Hello guys, in this video I want to share how I store our veggies and fruits in our fridge. So now let's start with kale guys. So we have to cut and rinse of it. So we have to cut into small small pieces. Kasi gagawin ko yung pang salad or pang smoothie ko. Yun. Spinner guys and spin it. You can see there's a water, so you have to throw it again. Then one more. So for the cucumber guys, we have to, of course, we have to wash it. And cut into the half. Yes. Then store into the container with water guys. Fill up natin siya ng tubig. Sorry. Ano pa? Sayang. It's water guys for my cooking, for my vegetable. So for the celery, ika-cut din natin siya. You have to do the same also. So wash natin siya. Cut natin yung mga bulok-bulok dyan. Ayan. Ayan, cut natin. Cut natin siya. Kailangan natin sukatin natin yung size na magkasya sa isang bottle. Ayan. There we go. Yes. Perfect. Kailangan natin i-level yung tubig. Oh, so one of my favorite cherry guys. I love cherry. Every time that mamili kami, bumibili talaga ako ng cherry. One of my favorite cherry. Cherry, sometimes grape, sometimes. So, i-add mo siya. Bigyan. Lagyan mo konti ng vinegar. Isok mo siya sa vinegar.
Soak mo siya sa vinegar, guys. Okay? Soak mo siya. Wash mo siya sa vinegar. Then, ilalagay mo siya sa isang, hindi siya spinner bowl na may nag-i-spin po. Yun. Strainer pala. Put in the strainer container pala, guys. And cover with the plastic wrap with small hole poked on it. Yan. Perfect. Then cover. Lagyan mo siya ng plastic sa ibabaw at lagyan mo siya ng hole konti para makahinga siya konti, kumbaga. Yan. Then, for my berries, it's the same too. Kailangan mo lang bumili ng Tupperware, guys. Ayan, Tupperware. Diyan mo siya ilalagay. Ayan. Then, coveran mo siya ng paper towel. Sa strawberry ko naman, ito, hugasan the same thing. Also, hugasan mo siya, then, so may natira ako konti. Nilalagay ko lang sa isang lagayan. For snack na lang po yan. Then sa lettuce ko naman, i-wash natin siya. Then wrap in the paper towel and put it back into the plastic.
Ayan. I-wrap natin siya ng maraming paper towel at least. Maglalas po yan guys ng 10 days, 15 days. Sometimes nga, umabot nga ng 1 buwan yan pag nag-store ako ng mga pagkain ko. Kasi 2 lang kami kakain eh. So, yun. Kaya nirarap ko lang siya lahat. Tapos binabalik ko sa plastic. Ayan naman, yung kamote, yung sweet potato na binibili ko, tinatanggal ko yan, nilalagay ko lang siya sa labas. Leave the sweet potatoes and spaghetti squash lang. And sa room temperature lang siya. Walang problema yan, kahit ilang days pa yan, maging okay pa rin yan. Kasi paborito ko yung kamote. Almusal ko, yan, kamote. Then, sa mangga, sarap ng mangga ko guys, oh. I-wrap mo lang din siya sa paper towel. Lagyan mo lang siya sa isang plastic o hindi na, it's fine. Nasa inyo yan. Then, sa avocado ko, yan, ililib mo lang yan siya guys sa table or sa room temperature lang hanggang pa siya, yung matigas. Pag soft na siya, ilalagay nyo na. Ayan na, dyan ko siya ini-store. May lagayan talaga ako dyan guys, para sa mga sa mga prutas. Ayan, nakalagay yan sa mga lagayan